Hi, what's up everyone? Welcome back to another video. Ngayon, ito na yung i-unbox natin ngayon na i-assemble ko na Sanyang aluminum rack. Ang magiging itsura niya pagka na-assemble siya is ganito. Yan. So, gawin natin siya at i-assemble natin. Ito, ganito pag open mo, ayan, safe naman siya yung pagkakabalot niya kasi yan, puno ng styro, tapos ito yung nasa loob niya, and complete, tingnan natin, isa-isahin natin, tanggalin. Wala. Buo siya. Itong kasi nilalagyan natin yan, no? Pagluluto pa rin ng so, wala. Okay. And then, ang sumunod is ganito niya. 2 times 2. Okay, di tama naman siya. Times 1. Yan. Isa lang siya. Piraso. Tapos, ito. 4 na piraso. Yan. Na maliliit lang siya. Malabot na. Pero, buuin siya. Yan. Okay. Next is, yung board niya. 28.9, 39.6. Ito yung board niya. Ito yun. 4 na piraso. Ito, 1, 2, 3, 4 na piraso yung board. And then, yung mahaba. 2. Ito yun. 2. Yung sa may pinto. 4 na piraso. Ito yung gagamitin para sa pinto. Sa door niya. 4 pieces. Okay. And then,
yung knob. Yung panghawak niya, 1, 2, 3, 4. Ito, 4 naman din siya. Nandito nakalagay. Tapos yung dalawa, ay 4 din na ganito. Yan, yung panlock niya. Tapos screw. Meron din 4. And then, ito, kailangan 2. Ito, 2 yung para sa mga gilid niya. Tapos, ito, 2. Okay, yun lang. Kompleto naman siya, lahat. Ayan, kompleto lahat ng naibigay. Kaya, ready to assemble na tayo. First, number 1, to assemble, yung pinakang baba. Pinakang baba, kaya kailangan natin yung 4 na paa. Ito, 4 na paa. Yan, lalagay natin. Paglalagyan ng, di ba may pinto ito? Yan, kailangan may butas dito sa ilalim at saka sa ibabaw. Ito, pag-ayan yan. Pero dito sa ilalim wala na. Kasi yan yung pinakang baba. So, ang gagawin natin, pagpapatuloy na natin sila bago natin ilagay yung tapos mamaya, papakita ko rin sa inyo. Huwag mo nang isasagad kasi yung pikuan pa. Mahirapan tayo magpasok. Okay. Ito naman yung para sa pikuan. Kailangan, ayan o, kagaya nito nasa labas yung makitang. Tapos ito naman, pagka ito yung nandito yung butas, ibig sabihin siya yung nasa taas. And then ito, ang nasa baba, yung didikitan ng magnet. Yan. Simple lang naman. Simple lang naman yun.
hahanapin nyo, dahil ito, wala siyang butas, ibig sabihin, ito yung pinakang nasa ibabaw. Kaya, hahanapin natin is yung may butas at yung may magnet. Ito, yan, kagaya nito. Yan, meron siya. Ibig sabihin, siya yung kasunod dito. Yan. Yan. Siya yung magiging pang second layer. Pang third. First, second, and third. Okay? So, ito na siya, no? Na ilagay na. Ito, nilagyan ko na ng mga ilalagay mo na yung mga ganito, yung mga pangharang niya bago yung ito. Bago natin ilalagay. Kasi may hirapan tayo pagka So, ito na yun. Ito na yung, huwag kayong malilito kasi dito nakakalito talaga siya. Ang nangyayari kasi dito, wala siyang harang na kagaya nito. Dito lang siya sa likod, meron. So, ito, kabilaan niya. Ito yung tatluhan, ito yung dalawahan. Ito nakakalito kasi. Kailangan, yan. Parang kagaya nito, gagawin natin. Okay, huwag kayong mamamali na parang nagkaroon ng pag-anon, pababa dapat siya. Yan. Yan. Ito na yung sa upper part niya. Nagpalit na ako ng pick ng cellphone kasi nalobat na yung isa ko. So, tulong na yung memory. Ito tayo sa kabilang cellphone. Ito na yung ating finished product.
na nagawa na sanyang aluminum block. Ito siya. Nagawa din natin siya kahit ginabi na natapos natin. Ito siya. So, let's get. Sana may natutunan kayo sa ating bagong upload na video. Yan. At para sa susunod, kung makabili kayo ng ganito ay madali nyo na lang ma-assemble. Yan. Follow nyo lang yung instructions na nasa manual. Pero kung nalilito kayo, nakakalito din kasi talaga. Trial and error ang ginawa ko. Para mahirap din pagka magbabaklas kasi plastic siya. Tapos sensitive yung aluminum niya dahil madedeform siya kaagad pagka masyadong malakas. Kaya kailangan ang gagamitin nyo ay yung rubber mallet na kagaya ng ginamit ko. So, ganyan. Para hindi makakasira sa dito sa aluminum. Medyo meron siyang na-deform pero hindi halata nung nagbaklas ako kanina. Yan. Okay na siya. That's it, guys. Thanks for thanks so much for watching and see you all next time para sa ating bagong upload na videos. Please don't forget to subscribe and share and like and press the bell button and see you all next time.